Nalock ba yung GCash MPIN o GCash password mo? Lumabas ba sa screen, MPIN retries exceeded or MPIN limit reach? OFW ka man sa Saudi o nanay ka sa Pinas tapos hindi ka makakapag-login sa GCash, huwag magpanik, may fix pa ito. Huwag mo munang ulit-ulitin yung pag-enter ng MPIN mo. So sa video na to, step by step nating aayusin kapag GCash MPIN na lock ngayong 2026, kahit may retries exceeded or MPIN limit na lumalabas. So welcome back to my channel, Junaville Vlog. Bago tayo mag-umpisa, i-subscribe na at i-click ang bell para sa iba pang GCash at OFW tech fixes. Tara sa step 1. So alam ko yung feelings na yan. So may pera ka sa GCash, so kailangan mong magbayad ng mga bill o mag-cash out ng pera pero ayaw nang pumasok ang MPIN mo. Lumabas na yung MPIN retries exceeded or you breach the MPIN limit. So kahit tama naman yung ini-input mo, pero huwag kang mag-alala, security features yan. Hindi nawala ang pera mo. Protection lang yan ni GCash. Okay? Ayusin natin ngayon step by step. Step 1 guys, simple check muna tayo bago gumalaw ng malala. Okay? Check mo muna guys yung internet connection mo. May data ba? May wifi ba? Stable ba ang signal? Pag sobrang hina, pwedeng mag-error ang login. Okay? Check mo rin guys kung naka-airplane mode ka. Kung oo, i-off mo muna. Okay? Punta ka rin sa Play Store o sa App Store, i-search mo ang GCash at tingnan kung may update. Okay? Kung may update guys, update nyo lang. Kasi kapag luma ang application, minsan nagluloko ang login. Okay? Then, i-restart mo rin ulit yung phone. Off and then on ulit. Then, pag nagawa mo ng lahat yan guys at subukan mo mag-login ulit. Kung okay na, solve na. Pwede ka nang umalis sa video na to. Kung hindi pa rin, punta tayo sa step 2. Ito yung pag-clear cache at force stop ng GCash application. Then, para sa mga Android user guys, pumunta lang kayo sa settings ng inyong phone. Okay? Then, hanapin niyo ang apps. Then, hanapin ang GCash. I-tap yung force stop. Then, punta sa storage. I-tap ang clear cache. Huwag mo nang i-clear data kung hindi ka sure sa login details mo. Okay? So, para guys sa mga iPhone user, okay, isarado mo lahat yung application mo. Okay? I-swipe up si GCash. At kung matagal na ang apps mo guys, pwede mo ring i-uninstall tapos i-reinstall mo ulit sa App Store. Okay? Tapos guys, i-restart ulit niyo yung phone, then try niyo ulit mag-login sa GCash. Ngayon guys, kung lumalabas pa rin yung MPIN retries exceeded or MPIN limit, huwag kang paulit-ulit mag-try. Punta tayo ngayon sa step 3. Okay? Hintayin ang cooldown period. Kapag may MPIN limit or retries exceeded na, ibig sabihin guys, na-reach mo na yung maximum attempt. Okay? So ang gagawin mo, huwag mo lang i-enter yung MPIN mo lang paulit-ulit. Okay? Maghintay ka guys ng up to 24 hours bago ulit subukang mag-login. Habang naghihintay ka, siguraduhin mo na alam mo na talaga yung tamang MPIN mo o yung password mo. Okay? I-check mo kung nakasave ba o na-save mo ba sa safe na lugar o kung may naka-note ka. Okay? Kung may family ka rin sa Pilipinas na may access sa phone na yan, pakisabihan guys na na wag na mag-try na mag-login habang may cooldown pa para hindi lalong humaba ang lock. Paano i-reset ang MPIN mo? So, i-try natin guys yung biometric at yung forgot MPIN. Okay? Kung naka-enable sa'yo guys yung fingerprint or yung face ID sa GCash, i-open mo lang yung application. Okay? Piliin mo yung biometric login kung lumalabas. Minsan kasi guys, kahit may issue yung manual MPIN, nakakapasok ka biometric. Okay? Kung may option naman ang forgot MPIN, i-tap mo lang yan guys. Okay? Sundan mo yung steps. Usually guys, pag may message sila ng authentication sa SMS o di kaya mag-i-email bago ka mag-set ng panibagong MPIN. Okay? Make sure guys na ikaw ang may hawak ng SIM na registered sa GCash. At may access ka sa email na nakalink sa account mo. Kung ayaw pa rin guys, dito na papasok si GCash support. Sa mismong GCash application, hanapin ang help center o di kaya help sa menu. Okay? Piliin yung category na my account. Then, itap mo yung login tips and issue or login issue. Then, itap mo yung chat with GG. Okay, dito guys, i-describe mo kay GG na GCash MPIN na lock. Okay, may MPIN retries exceeded or MPIN limit message. Okay, may option 2 din tayo guys sa GCash websites or email. Meron silang GCash hotline. Iko-call mo lang guys yung 2882 for Globe and PM subscribers and call 0272139999 for Globe landline. O pwede kang mag-email sa support@gcash.com. Basta gumamit ka lang guys ng official channels. Huwag sasagot sa kung
kung sino-sino nagme-message sa iyo sa Messenger na nagsosolve daw ng GCash issue. Paalala lang guys, never mong ibigay ang MPIN, OTP o full account detail kahit pa magpapakilalang GCash agent sa chat, okay? So ngayon, para hindi ka ma-lock ulit sa GCash MPIN mo, gumamit ka ng biometric login kung available sa phone mo, okay? So ilagay ang MPIN sa safe na lugar, huwag sa public notebook, huwag sa Messenger chat. Huwag mag-enter ng maling MPIN ng sunod-sunod. Kung magdududa ka, stop ka muna. Huwag mo i-3 times, okay? So iwasan ang mag-login sa public o shared phones at sa mga fake GCash links. Okay, para sa mga OFW sa Saudi na nagsisend ng pera via STCPay o STC Bank to GCash, siguraduhin lang guys na fully verified yung GCash account, okay? Updated ang mobile number at email. Kasi yan yung gagamitin kapag nagre-receipt ka ng MPIN. Kung may times na nadidelay o nahuhold ang mga pera na padala, okay, mahiwalay akong videos tungkol sa STCP or STC Bank refund at GCash issues. Kung natulungan ka nitong GCash MPIN na Lock 2026 guide, paki-like naman guys ng video na to at i-share mo sa family mo o sa mga katrabaho mong OFW na hirap ding mag-login sa GCash. I-comment mo guys sa ibaba kung ano ang exact error na lumalabas. So ilang araw mo siyang na-experience or kung nasa Pinas ka ba o isa kang OFW. So para kung kailangan, so magagawa pa natin ang part 2 o iba pang tutorials para sa case mo. Subscribe ka na rin guys sa Junaville Vlog para sa iba pang GCash, STCP o STC Bank at OFW tech tutorials ngayong 2026.